Napakabait talaga ni Rocky Tiro Master mga kamboy, no? Maaasahan talaga. Kaya nung nagka-tandem kami ni Rocky Tiro Master, yung pa natin dot, yung mga outdoor cooking na to niya, katupang primitive na. So hi guys, welcome back po sa YouTube channel ni Rocky Tiro Master mga kamaster, no? So ayun po, kung makikita niyo po, ako po yung nag-i-intro ngayon kasi ayan po, kung makikita niyo si Rocky Tiro Master kasi kinukuha ko po siya kanina, papatulungin dito, no? Of course, isama ko po siya sa Pacquiao kasi pang madalian po kasi itong ginagawa namin mga homeboy kasi siguro Monday makapag-start na po dito yung mga trabahante para makapag-file na po ng hollow blocks. Kaya kung makikita nyo, nag-overtime po yung mga bata, pati si Rocky Tiro Master. Ay, Rocky Tiro Master! Ayan po, no? So, ayan po, thank you so much for Rocky Tiro Master nga. Kanina, chinat ko po siya kanina nga. Sabi ko sa kanya kung wala pa po siya ginagawa. And, ayan, nag-reply siya. So, ayun. Ayan, start na po. Ayan, napakabait ni Rocky Tiro Master. So, ayun po mga kamaster, no? So, kinuha tayo ni Renong Homeboy. So, nandito tayo ngayon sa bahay ng ate niya. Oo. So, meron tayong racket ngayon. Yes, racket. Pira na ito bukas. Yes, pira naman, no? Kaya, Gusto natin ito bukas po. oh, yan gustong gusto ko na po talaga si Rocky Tiro Master nga isama mga kahomboy kasi mabait no, walang arte sa buhay ba? Oh, napakalakas oh. Parang laik pa yung jackhammer. Ayan. So yung iba doon po sa banda, Kailangan natin tapusin ito mga kamaster para simulan ang pagtrabaho. Overtime. Sa bahay, no? Extension po to ng bahay ng ate. Nagmari ka. Mating mapil ang host, makabayad ka sa host. Isa dot. Isawalik ng host. Okay, makuha ng host. Okay lang mga bata. So, ayun po yung kasamahan natin. Kung makikita niyo po doon sa video kung ina-upload mga kahomboy kanina. So, ako po yung foreman dito, Dot. Ako yung manager, ay engineer. Ako yung naghimo ng plano sa barko sa bahay din natin. Yung plano. Ang gipaadto ni Rafael. Ni dito ipon kaya akong gipapilian og sa Kiko. Hindi ba kayo mapila to? Ambot pangyaw antong Rafael og kuan. Akong giadto ni Rafael ni dito yung ni Kiko kaya akong papilian. Kisa pa kasaligan na sa libas Dot. Ato yung pahimo og plano. Ito matang ninyo ang plano sila. Dot, diba kung gisay mo print o jersey diri Dot? Ano naman, ibas lang sumusunod jersey mga bata. Ito na ang unang nagbang sa tagumpay, dugo at pawis handang ialay, munting mga pangarap mararating ng sabay, kapit-pisig nating abutin mga mithiin sa buhay. Napakabait talaga ni Rocky Tiro Master mga kamboy, no? Maaasahan talaga. Kaya nung nagka-tandem kami ni Rocky Tiro Master, yung pa natin dot, yung mga outdoor cooking na to niya, katupang primitive na to Dot. Halika na, sumama ka sa iisang bangka, sumakay ka, sabay tayong umangat at abutin ang pangarap. Tibay at tapang ang laging puhunan, tiwala sa sarili ang tanging sandalan. Yan. So overtime po to, no? Overtime. So tulungan ko muna si Rocky Tiro Master mga kahomboy. Subscribe na rin po kayo sa kanyang channel. Ulo, grabe ka ako niyo. So, ayun po mga kamaster. So, di natin titigilan to pag di natapos. So, kailangan mag-overtime tayo ng kung kailangan mag-overtime tayo ng 10 hours. So, gagawin natin.
Tapos yung 1 hour kay Juan. Halika na, sumama ka sa iisang bangka, sumakay ka. Sabay tayong umangat at abutin ang pangarap. Halika na, sumama ka sa iisang bangka, sumakay ka. Sabay tayong umangat at abutin ang pangarap. Sumama ka sa iisang bangka, sumakay ka. Sabay nating abutin ang pangarap. Wow. Backpack ka na. Huwag sa doon. Ano mga kamaster? Relax mo tayo mga kamaster. Kasi pwede pa naman bukas yan kapag hindi natapos ngayon. So, shout out na pala sa laban ko. Ano sa imong laban dot? Battle of Small YouTuber. Oo. Baka soon dot maging katapat mo na si Boy Tapang dot ba? Asa ka si Jim Will Pacquiao. So, update ko lang na laban ko sa Battle of the Small YouTuber. So, wala. Hindi ko pa alam kung kailan yung schedule. Kasi because of the pandemic dot. Dahil sa insecure. Kaya, ito lang yung ginawa kong paraan para magkaano din. Parang training na rin to. Yes, parang training niya yun. Pangpalakas ng muscles. Coach, Edito Villamor. Coach, sir, coach. Minsan ako pag-training. Oo. Training na dot. Tapos sa subo. So, ito, training. Oh. Pampalakas ng suntok ko. Pampalakas ng hangin. Inom ka muna ng Sprite dot. Mag-snack ka muna. Ha? Hindi human yun. Yun po, si Rocky Tiro Master po yung nag-ano dyan. Ayun o, malapit kanina. Napaka-ano pa lang yan kanina. Pero, ngayon na na. Napakalakas mo dot. Sakto ka na dot para pagdating ng pagboxing mo nga. Oo. Parang training mo na rin yan. Lupigan tayong Ervin. Lupigan tayong Ervin. Diyan gahe, gide ka dyan. Haters gonna hate. Yung mga anak. La. Gahit kidot. Dapat dili mga saint ang kuan. Sugan ang pakdot eh. Sumpag ba? Oh, good. Kapoy, wag ka. Ayun po mga kamasters, so bukas na lang namin tatapusin itong mga kamaster kasi mag-aalas 9 na rin. And balikan na lang namin bukas. So kaya binilisan namin mga kamaster, kaya nag-overtime talaga kami ngayon para malagyan kagad ng extension kasi yung panday is hindi siya magtatrabaho pag di natapos tong pagpapatag ng ano dito. So ayun po mga kamaster, no? Oo.
update lang namin kayo sa susunod na vlog mga kamaster. Kasi bukas, babalikan rin namin dito para matapos kaagad. So, ayun. Thank you.